Iya, belajar ng palagag. Ah. Alaw na lang. May kaya rin pinakan. Siguro rin pulo ng pwede. 27. Garing gimana? Hah? Request on? Green lang ba? Green lang ba? Oh, Jep, puling. Puling. Langsung. Nanti takkan. Kasi nare-regal dala puling-puling. Pre. Puling-puling lang. Nare-regal dala. Smile! Ini na Italia. Para matikin si Jay, ikukulit kanta ka, kapapaga. Lima. Kalau itu wala na mabata. Oh, wala diyan. Ay. Diretso may pro. Pinaka bumpay mo katulog. Tuloy ko sa tuwan diyan. Ano? Dito mo mana? Salamat nag-away dara pre. Dara siya Manila. Ah. Tapos na yan, nasa kami lang. Kaya na. Ayos yung balabat. Ano yan? Wala na ikito. Wala na ano nagulo sa kapirte? Nagulo sa kapirte. Malura? Kina eh, ang bilong ka tayo. Balik sa makuna. Pagbilang ka sabi. Kaya mapesip na rin kami. Dito kami ginawa. Puling kayak Bab? Puling kayak? Puling kah? Pulingnya. Puling kayak Bab? One, two, three, kedua, puling kenapa nih cara? Puling masa si Michael. Jelas. Limpo? Manulong tak pernah. Barang kami dalam melekatkan. Limpo. Jangan cobalah. Upload Tilayad YouTube. Upload tayo YouTube na boss. Di pa upload yan YouTube, tanggap po ka na. YouTube tayo nyo. Baka kami
Bilhin namin ito lang. May oras kayo ulit, itirmahan nyo kapag may mes kayo ng kailangan. Alam mo rin yung talong. Kaya mga ito. Udiyan siya may kailangan mo rin ko. Hindi po lang kaya 20 kung ilan ako yun. Alvin ito mo ito. Pag inatali mo ito. Langit nyo lahat. Alvin pero hindi lang ang kuting inaraman. Hindi lang ang kuling. Kailangan na ito. Wala yung pinirmahan nyo. Kung mo, ang pero di ko alam kung labas.